Hi guys, this is Mario. Medyo nakakamiss na yung binabalik-balikan natin sa Jollibee na as of now ay hindi pa din available. Kaya gagawa tayo ngayon ng nakakamiss na garlic pepper beef inspired by Jollibee. Tara guys, samahan niyo ako at simulan na natin. Okay guys, any part ng beef ay pwedeng gamitin or kung ano yung inyong favorite part na gustong gamitin. Bali, hiniwa lang natin ito guys ng maninipis. Now, lagay na natin sa ating pan. Bali guys, pakukuluan natin ito hanggang sa lumambot yung ating beef at makakuha na rin tayo ng broth. Now, lagay na natin yung chopped garlic, then the salt, ground pepper, at maglagay tayo ng a little vinegar and water. Ganyan lang kasimple ang ating mga ingredients. Takpan muna natin at isi-simmer or pakukuluan sa mahinang apoy lamang from medium to low heat guys hanggang sa lumambot ito. Guys, depende sa inyong part ng beef na gagamitin. Check nyo na lang or tusok-tusokin ng tinidor kung malambot na. Okay mga cloves! Ayan guys, malambot na yung ating beef at meron na din tayong broth. Okay, remove muna natin ito. Ayan, set aside muna natin at pati na rin yung liquid nito. Next guys, sa ating pan ay maglagay tayo ng mantika. Enough oil lang yung ating ilalagay. Now, lagay na natin yung napalambot nating beef. Ay, careful lang. Medyo matalsik. Careful. Kailangan nating maging careful. Kumanta talaga. Napatolo tuloy yung aso ko. Ang ganda kasi ng boses ko. Charot. Love your own ka nga, guys. Syempre, love your own. Ayan, guys. Nilagyan na pala natin ng soy sauce. Ang daldal ko kasi. Okay guys, saglit na lang natin ito i-fry para hindi matigas yung ating beef. Yung tipong tamang tender and juicy lang. Ayan guys, ito yung tinabi nating broth kanina. Mainit-init pa ito. Turn on muli natin yung fire. Takpan muna natin just for a minute. At maglagay tayo ng a half of chicken cube. Then half of beef cube. Then the soy sauce. Mix muna natin ng konti. Konti lang. Drip ko lang i-mix. May ilalagay pa tayo. Ayan, lagyan na tayo ng garlic powder. Lots of ground black pepper. Daming pepper yan guys. Siyempre, garlic pepper beef nga eh. Marami rin garlic na fresh, garlic na powder, black pepper beef nga eh. Garlic pepper beef pala. And now guys, maglalagay na tayo ng pampalapot konti ng ating sauce. Lagay na natin yung flour. Tamang lapot lang yung ating gagawin. And guys, para sa tamang sukat ng ating recipe, check nyo lamang po ang description box below this video. Guys, don't forget, sa pagluluto, lalagyan po lagi natin ng pagmamahal dahil ito po ang susi upang maging masarap po ang ating niluluto. Sa bawat halo, lagi po natin sasamahan ng heart! Ayan mga cloves, ready na ang ating garlic pepper sauce at ready na natin itong i-combine sa ating beef. Guys, ready na ang ating super yummy na garlic pepper beef. So guys, just click thumbs up or like kung nagustuhan niyo po ang ating recipe and don't forget to click subscribe and tap the bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Again, this is Mario. Thank you for watching!